1,500 na estudyante sa Albay ang nakaresibe ng pinansyal na asistensya sa Lindungkan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, katabang ang ako Bicol Party List ka nakalihis na Sabado sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad ng Legazpi. Ang estudyanteng si J. Kenneth Padilla kan Bagong Abril Legazpi City, pigpapasalamat ng GAD ang pinansyal na asistensyang ini urug pa magastos mandaa ang pagklase sa kolehiyo. Thank you so much po, especially po kay Kito ko na nag-ayos po din dito din. Then si Congressman Pido, thank you din po kasi nasama po yung barangay namin and napili din po ako kahit papano. And thank you so much po. For ako Bicol Party List po, thank you so much po for being palaging nandyan sa mga tao and thank you kasi lagi kayong tumutulong po sa mga nangangailangan. Presente sa payout si dating ako Bicol Party List Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. nangunyan ang Executive Director kang partido. Sigun kay Garbin, ang pakikipagtabangan ninda sa mga opisina kan gobyerno para sa educational assistance, ang saro sa mga inisyatibo ninda nga ni matawan ng pag-alalay ang mga estudyanteng nasa laylayan na porsigidong makatapos ng pag-aadal. In the core of our advocacy, yan ang sa tuyang pinaka-prioridad because we believe that education, helps each and every family and lalong-lalo naman nakaka-resolba rin sa pagtios kan sa tuyang pamilya. 10,000 pesos ang pinanao sa nasambit na payout para sa mga benepisyaryong nasa kolehiyo, asin 5,000 pesos para sa high school students. Ang assistance to individuals in crisis situation or AICS is under the crisis intervention section ng Department of Social Welfare and Development, kung saan kami po nag-ibigay kami ng social welfare services sa mga Pilipinong na ituturing na in crisis or in need o yung may mga pangangailangan po talaga, kabilang na dito yung mga indigent families, yung mga nasa vulnerable sectors. So, bali po sa AICS, meron po kaming mga assistance, aside po dito sa educational assistance na ibinibigay namin sa mga estudyante, meron din po kaming medical assistance, cash relief assistance, meron din pong funeral assistance, transportation assistance, at iba pa. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Buer.